Ay, Ma'am Lilipot, shoutout po. Salamat Ma'am Lilipot. Long time no see. Nagbabawas lang ako Ma'am Lilipot. Maraming salamat Ma'am Lilipot sa pagpunta, pag-thumbs up. Namumula na kasi yung ano ko, WH ko. Matagal na ako hindi nagla-live. Opo. Ay, Jovanix, shout out Jovanix. Hindi, medyo nagtagal kasi ako lipot kaya ang ginawa ko, nagtrabaho ako para matanggal. Giovanni. Ayun. Jovanix. Shout out kay Jovanix. Jovanix, baba mo yung bahay mo, type mo lang yung kapogi, si Nightbot ng bahala. Type mo nga yung kapogi na, Jovanix. After nito, ako, magugas ng plato. Kuya Dubai, shoutout Kuya Dubai. Dito. Gas mo na ang plato.
Kita. Para may ano ako. Baluit. Ha? Baso. Salamat yun eh. Para may sana mong ugasan. Nakalabya pa rin. Wala nang dalong. Magigib ko pa. Yeah. Hindi nga kayo makatambay yan. Netong.
OFW Untold. Kuya Dubai.
ikaw na.